July 26. Kali kita yan sa Nuwakin, mimiling kita niya ni Sasakan. Eternalist and to the O Lord, and the perpetual sa napandin. May the rest in peace. Amen. Kumatinder kita at misa gyap. Pagtutuhan sa ang kita pagsaulog, hanisir guma ni Kristo, ni ato pagsaulog ka fiesta. Pwede na kita dito sumulod. Testing daw kita pagkapag. Pwede na rin nga, sakit magutom. Hindi kan balay, hindi kita marunong kandakan nito balay. Kaya nga patro. First time tayo nga pala sumakot kitang balay ni Diri na kira. Kalawagad ka kailob ng budoy. Kailob ng budoy. Ang idolong tanan. Thank you. Sana all. Opo. Thank you. Salamat ha. Naroon ka pa. Ikat. Tao kung hinuman nato nga atong gisak-an ampo ko ano an ka na po'y wakin an ka na po'y ana kapindisyon ang pa ito niya palimalay ang tagang patamo nindamo nga grasya may kala timing ang atong pagkanhi pagtitikang palahan misa oo ari kita yan sa Nuwakin mimiling kita niya nin kuwan Sasakan oo pagka sundot-sundot na atong dinhit misa ha. Oo. So papakita ta anit din hindi may din mga eternalist and to the O Lord and the perpetual sa napandin. May the rest in peace. Amen. Oo, may din mga hayad during Han Yolanda pakakasulod ta pala din anin din ko hirati yudel. Baga ipakita tayo din ayaw mangyari at least naghatag na kita yung katalahuran ito na ani din yan ang mga umurukoy at ilaram hitonto na ato na nila heaven man aman din yan no pakasulta pala din murni yan kip na gabi ang alas 5 may daghihapon kuhan may daghihapon naging bitar ha aton tanan dito lang sa dako kumatinder kita at misa gihapon amay tira din simbahan iton sa Nuwakin. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise. Pagtutuhan sa ang kita pagsaulog, hanisir guma ni Kristo, ni ato pagsaulog ka fiesta. Ito ang ato nga salanan mahal ka sa Diyos, timpasaylo ng tabakon ang kasingkas. Sering pahatag-alog, nag-uumapawit akong kaligayahan ng kaya akong bata sa kaya ng kapdian. For 27 years, I think, or 30 years siya na binagkirita. And thank you so much. Unahan nga tanan, nagpapasalamat ako ng mga garapong nga Ginoo. Ug labi ka na nga atong mahal na patron nga iya ay gin-share nga blessings sa akon ug kanakong bugos nga family. And ikaduha, gusto ko pasalamatan ang atong main celebrant, si Archbishop Jandor. Thank you so much, Archbishop. And special thanks to Monsignor Lope Bridelio for 27 years. Iya gihapon ako pinaunlakan bisan kun hirayo iya asay niya burungan Monsignor Lope. Thank you so much. And Monsignor Ramon Aguilos, Monsignor Gilbert Urbina, and of course Father Romy Salazar.
Ginoo dahil ay paghuwang mga kasing-kasing hanin mo mga bungto na piniligan ng mga pag-ampo hanin mo kasantusan ayaw pagturaw pagmagno ay ira pinakan imo waray uno na panabang pinakan sa Kristo na akong Ginoo. Nga binisyon ang magdaraw na Diyos, Amay, Anak o Espiritu Santo, kumusta na kayo nga bumabiling na kadayunan. Amen. Kumbaga ni sa panunanian kamuragan ni Kristo. Salamat sa Thank you. Patron na. So amon din ito nira kung dinto ano. Baga malibot lang kita hinin nga simbahan. Ito na San Joaquin. San Joaquin. Magyapon itong baga nanimba nga di pagtambong hinin nga baraan yung misa kumo pagsalin urog ang kapistahan idiha San Joaquin. Oo. Kongkong ice cream aray sa lapi ni Budoy. Nangutang lagi ta Budoy ni pang gasolina ni panlod. Malipong niya na ulot pag-ulay kundi kita makatukob. O silibang ko amay din ito ni Iraliwat baga Oro stage nanunumdum ako hadto mga 1990s mga 93 ada or 94 or 95 nagtukar kami din kami na tuburo banda nito niyo o anamon hadto banda salbahis nga banda kami nira aton anay Butax o hi Andro Avila hi Jinjin hi Bambam nga ni Hansel alagad mo kay tumukar kami din o antong kuro concert pag kuro concert hadto din kay nakasyukal nakasyukal ito niyo pagkanta namon hana usa nga kanta nga With a Smile wala ka doon kay warin na itong makamemorya ito niyo kay pinutok warin makatapos ito naghaming na lahi ito niyo sige na lang okay taas itaasan din nara ramen din yan ang stage mula oo mauli kita sige ta pag binasa iton koan bibinasa kita mga comment utrugap na inuupuran ano ba itong sangkay malibot na kita yan Boy Joaquin thank you Apoyana salamat hinin nga grasya kinabuhi wari kita makapasin na ice cream kay piso man lang ito piso na lang ito sa kulit buta ko mo po dito mga pahadik bayan sa mering ito kato niyo malibot na kita din mula din itong kuhan San Joaquin isulibang ko ngayon ginagamit yan ng music ito nga background niya Sangkay Tonoyo ay mapin hay kita masaka ay kita hinin nabalising man badaw mamatron kami ay makampay wala may makampay ito nga kanta nga Sangkay Tonyo actually kaninyo lupira iton igin na kumposo hindi kita maaram kung kay ano nakahimo yan suga dito nga kanta labla ito niya salita mo ito nataton dinihim mga background music kaysa ito magamit kita ng iba kay
ka tinuod ano, dan bahin kita makapiright. O pwede na kita dito sumulod. Pwede kita magsasaway at testing daw kita magapag. Tayo magkasama sa ko. Pwede na nga sumulod. Suray-suray ka. Ano eh, matesting. Matesting kita. Testing daw kita. Ore man lain. Dili na rin nga, sakit magutom. Dirten balay, dili kita marang kandakan nito balay. Ana Marina, mapinga patron. Kanda mo maringin din eh. Pinga patron. Katagan na lang ay. Ilang na, guys. Ano rin asa? Dala. Lagi na mag-complete kaya di. Pinga patron. Hindi na, may hadito tayo. Oo, balitaw. Ate Nels. Nanay, dala. Pinga patron. Ay, ano rin asa? Matindi ka to niya. First time tayo niya para sumakot kitang balay niya di rin at kila. Thank you. Okay na. Thank you. Uy, adik ako. Mana, thank you. Adik ibu. Adik ako. Oo. Hindi, gado katunyo ka rin yung bato. Alagad ka kailog ng budoy. Sinakog kayong balay. For the first time naton inin, nga nasingan ni kita pamatron. Bugos nga kinabuhi. Namatron kita hin. Di rin at kilaala. Ganda ka net dito. Ha? Hindi yung ganda ka net dito. Apuiwakin, salamat. Wala magkita igabutan paklans, hindi kita. Ay, salamat. Hindi pagod kita itong plaza mismo. I name Father, Son, the Holy Spirit, and bless us all for the gifts that we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Wala agad kailog nim. Dara nagudit gutom. Ano yung makaon ako? Kailog nim budoy. May idolong tanan. Thank you. Budoy. Thank you. Opo. Pengen patron. Amo na itong tag-iya. Hindi ka tunyo ka makarahog. Yawa ka. Ayati ka. Achievement at luck. Alagad ka ilog ng budoy. Agi daw. Tapos na ako. Alagad daw budoy. Alagad daw budoy. Katunyo. Kailog niyo. Ada kaya mo inin tunyo. Ogo pinatras man na pila yan. Daran na atong ka waray logo doon kailog niyo. Pero nakakaon kitong maupay.
Lo, kalau di dah rumah mina kung baging buhat ka naman lo din niya barangay San Joaquin. First time na ito ko yung baga. Bay, kaya pa umarohin paklan. Oo. At naman paklan. Araw kitang paklan, balon. Thank you. Oh, salamat ha. God bless. Wala ako kayo ilog. Minaro ka pa. Bulikat. Putri. Ano yan? Ipipicturean na. Okay. Hello? Ano ito? Picture na. Picture na. Ito nga itong bring home. Balitaw kung hinuman na ito nga itong gisakan. Ampo ko ano. An ka na po'y wakin. Yan ka na po'y ana. Nabindisyonan pa ito niyo panimalay. Yan tagang pa ka mo. Hinda mo nga grasya. Pastilan. Sinusulod la ako. Sinunod la ako ang sulog. Kaya mo nagkakasulod. Balitaw. Ala, sugaron talaan ini. Oo, first time ko yung naging buhat ano, sumulod kita. Ako lang ausa. Again, this has been your friend from another star. Tikang diniha barangay, diniha San Joaquin, Palulete. Ako in magpapabilin lagi hap nga iubos nga sangkay. Puro pamatron, puro location. Diyo. Good night. Ako isang kay Tonyo ngayon. Good night, sweet dreams. Mamwa, chup-chup. Kung hino man ito nga nakilala ha ako dito sa Kubang Panimalay. Ayoy nasaba. Hindi na. Nasinmulog na ka. Balita, sorry. Pero, pusong liwan. Ako, daan piso na. Piso na na kwarta liwan. Piso na na